face, I don't recognize today myself. Mag-toilet na tayo. Wow, eto pala yung kondo na naman. Ako nakita dito. Ang cute nito. Girl, I'm looking at a face, I don't Please, hurry up. Wait. This guy, and we don't open it. Not yet. Wait. Nagmamadali yung akin. Halasok! Hi guys! So, i-haul namin yung mga pinamili namin kanina. Si Jan nagpa-massage. So, sabi ko dito ko na lang i-haul. Eto sa hotel kahit sadalhin namin sa bahay kasi for sure hindi ko na naman tumahol. Kasi marami dapat yung i-haul pero hindi ko na nagawa kasi lagi kami nasa Adelaide every week and every Friday. So, sabi ko dito na lang natin ito i-haul. So, pumunta tayo kanina sa IKEA. Ito yung mga nabili ko. Baba. I really want to open it. No, you don't open that. Oh, we did one? Yes. Yeah. So, ito yung mga nabili ko. Ano to? Organizer sa mga drawers. And we gonna open it, guys? No, we're not gonna open it. So, bumili ako ng lima. Lima nito. So we got this, guys? Lima. And Napakita ko to sa vlog kung anong itsura niya. So, hindi ko na siya bubuksan. So, lima nito. 1, 2, 3, 4. Yeah. 5 ba? What is Yan. this, Mom? Wait, Baba. Okay, 5. Organizer para sa No, what drawer. is for all? Brush para sa For my thing. painting ni Holly. Brushes. Okay. And binilang ko siya nito. Itong mala design. And we got Ito, ganito, oh. paint. Kasi mahilig si Holly A paint, guys. Mahilig si Holly mag-drawing. Ang gulo ng vlog, ng haul natin na to. And we have paint and brush. Buksan natin. Ay, hindi natin mabuksan. Wala si Johnny Boy. And we have Basta na itong itsura niya, oh. Pwede mong ilagay yung mga pencils. Tapos, pwede ka mag-drawing dito. Ayan. One day, pakita ko lang sa iyo pag Wait, guys. ginamit na ito ni Holly. And, I'll come back where you going? We'll come back in a minute. Okay. And, eto, bumili ako nito lalagyan ng sabon kasi yung sa amin, nahulog, nabasag. Sa singkang naman nahulog. So, ayan, dalawa nito. Tapos, eto, bumili na ako last time. Hindi ko pa yun sa inyo na-haul kasi nga, kasama ko si... Sino ba? Okay. Where's that? In the car, they're in the car. What's You that? need to jump them paint. Oh, see, I told you. You left Yeah, it. but I can't get the door. No, that is not there. Wait, So, eto you na. need Meron to ako jump nito. them. You need to Apat jump yata ang them. binili ko nito. Nasa... PS4. That is not there. Gustong kunin ni Holly yung mga iba niya pang binili namin sa IKEA. Naiwan niya sa car ni Daddy. Si Jan umalis. So, eto, bumili na ako nito dati nung kasama ko si... Wait, Baba! Mababasag yan. Nung kasama ko si Kylie. Apat nito ang bili ko dati. So, hindi ko pa yun sa inyo na-haul nga. So, meron akong dalawa. Baba, come here. And eto, lalagyan ng patatas. Dati nung kasama ko si Kylie, gusto ko sana nito. Kaso ang mayroon sila, blue. Pero ngayon meron silang white. So, lalagyan to ng What potato. is this? That's for the soap. Sabon. Lalagyan ng sabon. So, meron tayong tatlo nito para sa bawang sibuyas din yung isang basket. Tapos, yung isang basket, organize, lalagyan ng kung ano-ano. Ayan, o. So, dito na natin ilalagay yung mga patatas kasi nasa gilid lang yun ng nasa kusina lang siya, nasa plastic o minsan nilalagay ko sa garage. So, ngayon mayroon na siyang lalagyan. So, bumili tayo ng tatlo. And, eto na. Kasi, bumili ako ng rag para sa bathroom. Dalawang maliit na ganitong size. Gray. Ganito yung sa amin, pero brown. Ayan. Dalawang maliit. And eto, mahaba to. Mahaba siya. Ayan, o. Anong size ba nito? You give me that. Ewan ko anong size niya. Basta yan, malaki siya, mahaba. Oh, hi. And, binili ko yung mirror na bamboo. Mommy, Maganda siya. This is my plug. Pretend is your vlog. Yes. And, bumili ko yung organizer na makeup. Ayan, akala mo na, ang dami kong makeup. Para lang maging maayos siya. And, eto naman, organizer ulit siya na pwede mong ilagay yung mga cotton buds, cottons, tapos kung anong anik-anik pa. Ayan, o. So, nakikita nyo. One day, pakita ko na sa'yo pag naayos ko na. And, eto, lalagyan ng mga anik-anik ni Holly. Oh, sorry. Ayan. Pink. Tatlo siya. Apat ba? Apat. Ano, tatlo. Tapos mayroon siyang takip. 1, 2, 3. Ayan. And
pink and gray. And ito yung cushion Looking. cover. So, kumuha ko ng blue na 3 ganito. Tapos ito, 3 nito. Para alternate lang. Doon para sa couch. Wala silang gray or brown. Ito na lang kinuha ko. Tapos, ito ay, ano siya, dispenser ng sabon, yung liquid. Tapos, lagyan ng toothbrush, tapos sabon. Ah, hindi. Papatungan mo siya. Okay, wala na yun na laman. Ayan. Ano siya, hindi siya babasag yung plastic. Magaan lang. Kasi yung sa akin, nababasag lagi. Ewan ko sa mga basag. And, eto, bumili ulit ako nito. Dati na-haul ko na yata, matagal na. Bumili ako nito, yung pink para kay Holly. So, ngayon, bumili ako ng, may polka dot siyang puti. Brown. Para to sa mga boys or kay Holly. Pero meron sa boys, eto ko. Gray. 2. Lalagyan nila ng, dito ko ilalagay yung trackies nila kasi hindi na kasya dun sa cabinet. So, eto, 2 gray para sa kanilang trackies. And, eto, bumili ako nito. Eto, guys, para siyang, drawer. Ayan, lalagyan ng mga, ano ba ng mga bata na, mga, what's that? Ah, yeah. Lalagyan ng mga, gamit nila sa school, yung mga papers na dinadala nila sa amin. So, dito ko ilalagay yung mga notes para ba isang lagayan lang. Pero hindi ko alam kung saan ko ilalagay. Siguro sa kwarto nila to or sa kwarto ni Holly. Binuksan ni ate kasi hindi niya mascan yung barcode. Kaya ayan, gutay-gutay na siya. And, what else? Eto. Pang painting ni Holly. Watercolor. Maganda to kasi mayroon siyang paglalagyan ng parang cup na tubig. Tapos eto, chalk. Meron na siyang lalagyan. And eto, napakita ko na ito, brushes. And eto, yung parang ano siya, paint, pang paint nga. Ayan. So, kay Holly. So, yan yung sa IKEA. And, okay. Yung sa Andirama, ipakita ko sa yan. Kuya, can you please ayusin natin ito mamaya. So, ito yung Andirama na bag na binili ni Jan kanina. And, yung luma ni Jan, ibibigay niya kay Kuya, yung Mizuno. So, dito na pinagay yung mga binili kanina. And, alam nyo ba? Yes. Hindi natanggal nung lalaki yung ano, pero hindi naman siya tumunog. Nasaan na yun? Meron dito. Ito, oh. Hindi natanggal nung lalaki. Oh, I didn't take that off. No, Kuya. Pero hindi siya tumunog nung paglabas namin. Mom. Yes? Yeah, okay. Be quiet, Baba. Halos kay Jan to. Oh, that's... Ito pala sa akin, sorry. Bumili ako ng leggings. Who are they? Ayan. Mine. Oh, Mommy. And, 2? Ba't 2? Mom, how do they fit you? Hala, 2 Oh, you lang must po have ako. grabbed 2. Ba't 2? Pareho pang size. I think they won't fit you. Naka-sale siya. $45 na lang siya, oh. Pero 2 nakuha ko. Ay, ako na talaga. you Bakit wanna- 2? Kasi yung babae, nung hawak ko siya, kinuha niya pala to sa akin. Kaya pala hinahanap ko kanina. Kinuha niya sa akin kasi linagay niya kung saan nakalagay yung mga napili ni Jan. Linagay niya sa counter. Tapos akala, nakalimutan ko na binigay ko at kinuha niya sa akin. Kumuha ko ng isa. Hindi niya naman sinabi na 2 na eto. Mom, they might have gave it to you by accident. No. So, 2 guys. Pero okay lang din kasi para may pampalit tayo. Kasi yung mga ganito, cotton on, tas Adidas. So, ngayon meron tayong Andirama. Kasi si Jan mahilig sa brand na to. And na-curious ako. And naganda naman ako. Tas eto short. Magkano? Nakasale kasi sila ngayon eh. So, eto $30 na lang. Dati 40 siya. $30 na lang. And eto. Ano to? Extra large. Ano? Large. Dati siyang $30, $25 na lang siya. Under Armour. And eto, puti. Eto, sa akin to. Hinuna ko na yung sa akin. Puti siya. Eto naman, emang size. Dati siyang $30, $25 na lang. And short. Magkano siya? Hala, $55 to? For sure? Hala, ang mahal pala nito. $55. Hindi ko to nakita ha.
$55 to guys. Ayan, hindi siya naka-sale. $55 na short na black. Tapos, ito ay $35. Naka-sale din siya. And, ito, nagustuhan to ni Jan. Ito yung sinukat ko. Makikita nyo to sa vlog. O, nakita nyo na to sa vlog. $70 siya. Ayan. Para siyang peach color. What? Peach. What color is this, Kuya? Peach. That's right. Mom, you could have showed Holly's bag with that and Dad's color. Ah, nasa kani dyan. Ito na kay Jan ito. Ito yung sa akin. Stop. Kay Jan to, oh. Pang golf niya. T-shirt, polo shirt. Stop. Okay, polo shirt tapos short. Gusto saan ni Jan ito kunin yung gray kasi wala siya yung size niya. So, ito ang kinuha niya. And socks. Bumili ulit siya ng socks. And pants. Katulad ng suit niya kanina. Ito, oh. Ayan, black. Yung gray ang gusto ata. Gray ba sinabi ko or blue? Gray ata yung gusto ni Jan na ganito. Hi, Kasi guys. meron siyang blue dito eh. So, ayan. Pareho lang sila. Iba lang yung kulay. Pang golf niya to. And belt. Ayan. Is that Dad? Magkano ba tong short Mom, niya? is that Dad? Yes. $60 yung short na ganito. Eto, magkano to? $60 din. Yung socks is $25. Wait, baby. Etong pants, magkano yung And pants? that? $80 to. Naka-sale na yata to kasi may nakalagay na yellow. Nakalagay $80. And yung eto, magkano to? And it's $45. Echo is this. Anong kulay to? Red. Very good. And This eto is red. Mom. 45. Mura to ha. Oh, ang ganda siya oh. This Nakasale is kasi siya oh, $45. Tapos, And Mom, Another short? Can you do my hair wash? pardon? Can you do my hair wash? Okay, gawin ko lang yung kanyang buhok. And shorts. Buhok Last na na eh. shorts. Eto, $60. Mommy. Ayan, black. So, yan. And belt. Ba't siya kumuha ng underarm? Mayroon na siyang belt. Ayan, belt. $25. Mura lang siya. Oh. And, etong bag. Magkano ba itong bag na Mommy. walang price? Hindi ko alam kung magkano yung bag. I know. Wait, Baba. Magkano yung bag? Ang labo naman ito. Hindi ko na ito makita, guys. Alam niyo ba na lumalabo ng aking mata? Hindi ko alam. Basta ito, oh. Binili niya. Ang laki nito, oh. I know. So, yan na yung ating... Pink. I don't know. So, yun lang. Wala na. Tapos na yung ating haul. Wala na akong nakikita na... Mom, what are Namiss the natin. wood? What Huh? are the wood for? What wood? That. This is a mirror. No, this. What? This is not wood. What is it? This is organizer. So, yun na yung vlog. Ay, yun na yung haul natin, guys. Thank you. Pasensya, magulo. Hinahanap niyo yung bag niya. Your bag is in Daddy's car. And then your other paint is in Daddy's car, right? No. Where's the other one? Kaya tapos ko lang mag-haul. Wala pa si Jan. Hinol ko yung mga pinamili namin kanina sa Underama tsaka sa... Ano ba yun? Sa IKEA. And si Sak, ayan na. Hi, guys. Gusto niya mag... paayos ng buhok. What do you want? Like before? Yes. Gusto niya ako na mag ano ng kanyang Hi, buhok. guys. I found this guy. He was on the hill. Yeah, kanina hinahanap niya nung nag-haul kami. Mom, I Kaya, just Ma'am? really want to open this. No, you don't open that When one. we get home. Napit ang kanya. Kaya tapos yung namaligo eh. It looks pretty weird right now. Why? It looks nice. No, it looks weird there. Why? It's alright. Medyo kulit kasi ang buhok ni Sa. Parang si papa ko. go. Like, yeah, like that. Let's go. Like flatter. Are you hungry? No, you don't want a flat. Are you hungry? Like, Huh? No, yeah, like that. I'm hungry. Like that, alright? Okay. Thanks, Mom. Thanks, Mom. Oh, come here. You're... Dito, oh. Nagulo yung... ano. Then Here. can we put Joe here? Oh, come on, akin na. Put Joe. Here, I have here.
Ang buhok ni Sak ay Can you do it napaka... somewhere else? I think okay na. Look. Good? Magdi-dinner kasi kami. Pakataas ni Jan. You're welcome. Pakataas ni Jan magpa-massage. Last week, nagpa-massage siya. Pero sabi niya, itry niya din daw yung isa. May nakita pa siya, Thai massage yata. So, tanong natin mamaya kung kamusta ang kanyang massage. Mamaya, tanong natin sa kanya kung okay yung pa-massage niya, ha? Dito na siya, guys. Magdi-dinner na kami. How's your massage, Han? Good? Is it the other one, the Thai? Yeah. Good? How many minutes? For an hour? 50 minutes? Now we're done bring us back. You smell Lolo. Lola did it. Lola? Yeah. Naligo na siya, maligo yan ulit. Ang amoy niya, para siyang, yung sa matanda. So a quick share. Yeah, you're really smelly. Naligo na siya. Disgusting. What, Baba? Sinusutan ni Kuya siya ng leggings. Yes! Put your chance on. Let's go. And ayos ko na yung Ando na sila, And si Sak ulit nagtatali ng aking shoelace. Do you like this job, Sak? Are you gonna work at the store? No. Why not? It's a cool job. You're gonna make friends, lots of friends. You just like to do this to mommy? Yes. You have to do this first. Okay. Daddy! Okay, what are you doing? Binigyan niya yung relo kay daddy niya. What? What's that one? Watch. Watch time. Thanks, Zach. Let's go. Let's go. Yeah! See you! Hanap tayo ng makakainan. I'm not a baby. Malamig na naman sa labas. Kanina ang ganda ng weather. Kailangan daw mag-park sa dito ba sa mga gilid-gilid. Oh, okay. You're good. So, bumalik kami kasi meron kami nakitang parking dito. Oh, ayan. Perfect. Ooh. Dito lahat nakapark yung mga tao. Oh. Tapos maglalakad tayo. Park. How do you work this? Sinasapatusan niya si Holly. So, nakapark na kami dito sa na-target namin na parking lot. Ayan, ang daming pang nagpa-park. Meron pang iba naghahanap. Nasaan na si Kuya? Andun na si Kuya. Lumabas na lang siya. Wala siyang hanapan na parking. You're right now, yeah? Okay. Oh yeah! What's this? Yeah. Yeah, I think this is chemist. It's a chemist, right? Okay. Mom, we have So, lakad-lakad tayo, guys. Dito tayo sa Glenelg pala. That's wrong with one thing. Malamig na. It's cold. Come on. 9 o'clock. Okay, 9 o'clock. Just get one now, hon. I can put in my bag. Yeah, come on. Be back now, kids. Okay. May kukunin lang siya sa chemist. No, daddy na lang na. Social distancing, guys. May kinuha lang siya dito. Hold mommy's hand to Papa. Mommy, how about mommy? Okay, walk. Yeah, dessert later, honey. Oh. Dessert later. Ang sarap ng amoy. Waffle. Okay, wait. Okay, wait. Okay. So, makakuha tayo ng may upuan. Oops. Now what's this? Busy. Saturday kasi Now ngayon. what's this? Wait, baby. Ayan, ang daming dessert. Yum! Tingnan niyo yan, guys, oh. Okay. Later. Hindi pa yung nakakahanap ng restaurant. Lakad pa more. Oh, careful, Sak. Nakatawid na kami sa kabila. Sana this time meron dito. Busy doon, no? Doon sa kabila. Oh, ano to? Walang tao. Okay. Okay, watch. Cross up.
sabi ni kasi ni Kuya, dinner na raw sila dito last time. Nakapunta rin tayo dito before with the Indies. Pero ano yun, hapon, umaga yat, or lunch. Nung pumunta tayo sa, basta may gaming ng kids. Oh, ngayon lang gabi. So, busy. Europa. May nahanap si Jen eh. This one. This one? Shamora. This one? You've been here before? Oh, kumain na raw sila dito before. Ayan, oh. Shamora. Pacific Russian food. So, hindi siya pumasok kasi iba raw yung nakalagay dito, oh. So, saan tayo? How about this one? Europa. El Toro Restaurant. Ayan, Japanese restaurant. Ano, Nihomaro? Ewan. Basta yan. Parang gusto ko dito. Kasi si Jan, hindi naman kumakain ng Japanese or mga noodles. Ito, Vietnamese. Oh, masarap dito. Kasi si Jan, hindi siya kumakain ng mga ganyan. How about this one? Han? Jetty. So, ano na? I'm just trying to get everything done. You want my wallet? Wala. My bag on the floor. That one's good. Yung ano, Japanese. Tsaka Vietnamese, okay ako doon. Nasa phone si Jan. Tumatawag siya sa watermark. Naalala niyo yung eat all you can? Pero siguro hindi yun eat all you can, pero meron sila for sure. Kasi nga sa pangyayari, so wala silang eat all you can this time. So tingnan niya kung kanina raw tinawagan niya pero walang sumasagot. Hogs, nakakain na kami sa Hogs pero hindi eto, pero Hogs din siya. So, pasok tayo dito sa Hogs. Okay tayo, yan yung kanyang stairs. Pasok tayo dito. Hoy, careful. Tingnan natin kung pwede tayo magpabook dito. Sak, slowly. Ayan, nakakuha tayo ng table dito. Pinatawag ko lang tayo, taxi dyan. Kasi dito tayo upo. Thank you. Yep, thanks. Ang cool dito. Isa na sila. Pagin natin sila. Where are they? Huh? Emma's here? Emma? Ah, nandito raw si Emma. Kaya pa ang tagal ni Sak. Tumalon si Sak. Hi to my vlog. Nandito sila, ah. Hanap sila ng ibang restaurant kasi wala nang ano. Bye, Tia. Tia, bye, Tia. Hi, Tia. Tia. Bye-bye. Yeah. Pupunta sana si Jan sa bar para kumain ng drink. Tapos sabi ng lalaki, hindi raw pwede pumunta dyan. Sila raw ang pupunta dito sa table. So usually kasi pupunta ka sa bar para kunin mo yung drink. So, siguro iniiwasan nila, alam nyo na yun. So, ang gulo, diba? Mga gutom na yan. Nahirapan si Jan magbasa kasi ang liliit ng sulat. Si Kuya ang tumutulong sa kanya. Pero sabi ko, eto, oh, yung mga steak. Nandito sa side na to, sa baba. You're good, huh? Tinatanong niyo si Daddy. What drink you like? There's no apple juice here, Baba. Gusto niya apple juice. Order na kami. Nandito na yung drinks. Ito yung jug na Coke. Ang laki, oh. Si Holly, meron siyang ano, apple juice. What you have, Sak? Raspberry? Thanks, man. Is it raspberry? Yeah. Okay, thank you. And lemon lime and bitter. Ooh, that's small. Ang in-order ni Jan ay, alam niyo na yun, steak. Tapos kay Kuya wrap. Na, what did you order? Pizza wrap? Yeah. What's that? Diba? Masaya siya sa mga nakikita niya
mga siniserve na pagkain sa ibang table. Yung in-order ko ay etong ribs na Boss Hog ribs. Sabi ng babae, napakalaki raw niyan. Sabi ko, okay lang kasi gutom ako. And yung sauce niya na kinuha ko, etong smoky Memphis barbecue sauce kasi medyo maanghang daw to. Sabi ko, sige, gusto ko maanghang. So, tingnan natin kung gaano siya kalaki. What's that? May nakita si Jan na dessert. I know. But it looks good too here. Tingnan mo, hindi niya na nababaso yun. Ito yung cheesy garlic bread. What's wrong with that? Okay. I want some. I want mine. You should get to order, ha? Yan. Oh, yan kay Kuya. Sarap. Nice. Hold on, man. That's mine. That's Daddy. Sarap. Good, Kuya? Yung lemon, lime, and bitters nila, napaka-strong na alcohol na nilagay. Malalasan. No. Because the alcohol is strong. Habang naghihintay ng food, yung dalawa naglalaro, oh. Si Jan nanonood ng footy. Yes, ayan na yung order ni Zach. Steak with gravy. And kay Holly spaghetti. I know. Careful, Papa. Yung sa amin wala pa. Gravy? Kinat ko yung steak ni Zach. Masarap. Okay, I'll put it on. You want? No, it's alright daw, Kuya. You can just dip it in. Good, Baba? Baba, is it good? Nakuha siya ng steak. Okay, yan na yung steak ni John. Oh my God. Oh my God, Kuya. Ang laki yung kay Kuya. Oh my God. That's massive. And eto yung akin. Diba ang laki niya? How many grams? Yours, honey? 300 grams yung steak ni John. Well done. And eto sa akin. Okay, mas malaki sa akin. Good job, Kuya. Good sharing. Paano yan? Kain muna kami, guys. Kain. Say kain. Say kain. Kuya, say kain. Kain. Kain, guys. Thank you. Thank you. Okay. What was that? Chloe, can I put that on the floor? Hindi siya pwedeng pinidurin. Very nice, huh? Very nice. Lasang-lasa yung pinasal. Ang sarap. So good. Ribs. Dad, I need another You like yours? I need another cover. In October, it feels like summertime. I keep falling for you like every night. Been communicating through satellites, yeah. It's black and white. I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down unless you call my name. Yeah, we should take it slow, just like day by day.
that now, making it so much worse. Like day by day, I'm all up in it. Tapos na si John. Si Kuya, ayan na yung kalahati. Naubos niya na yung kalahati. Pero binigyan si Sak ng... Tapos na si John. Hinuli na siya ng puti. Si Kuya, naubos niya na yung kalahati. Pero binigyan niya si Sak ng konti. Kasi 3-9. And si Holly, ayan. Hindi pa siya tapos. Si Sak tapos na. And yung akin, ayan. Ito na yung pangatlo kong ribs. Ang sarap. Promise. Ang sarap. Ang lambot. Si Kuya na talaga. Kinakain niya rin yung spaghetti ni Holly, oh. I need a... Masarap ya? Good? Oh. Pinatry ko kay Kuya yung ribs. How is it, Kuya? Good? Menu si Kuya. I'm not having the wrap anymore. You're done. You like that one? The ribs? Gusto ni Kuya yung ribs. Gusto pa ni Kuya, oh. Good job, yeah. Ang dami niya naka. Yeah. So, ito na yung itsura ng ating ribs. Sobrang sarap niya, promise. And si Kuya, tinulungan niya ako. Marami rin siyang nakain. Ito, oh, hindi ko na kaya. Laman pa yan, oh. Hindi ko na kaya. Busog na talaga ako. Ayan, hindi ko na ubos yung aking drink. Hoy, no. No. Okay, let's go. Bayad na tayo. No, Sak. It's too strong. Alright. Malasing ka, bala ka. Ano? Let's go. Mag-ice cream sila. May kasamang ice cream yung dinner ng mga bata. Pero mas gusto nila mag-ice cream dito. Kaya hindi namin kinuha yung ice cream. Oops, wait. Oh, you like it here? The other one is nicer. Oh, dito sila. Mas maganda yung nadaanan namin. What are you having? I want mint. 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 How about you, Zach? What are you having? What? What's that? Huh? Cream. Ayan si Em. Nakita ulit kami. Mint is Tim's favorite too. Thank you. Okay, Holly. And what else? What do you want, Kuya? Cookies and cream? Yeah. One scoop? Yeah. Yeah. Yes, please. What can you say? Another one, please. Another one. Yes, thank you. She sucks same. Thank you. Thank you. Good? Good, Baba? Yum. Oh, it's bigger than yours. I know. I got the biggest. Smell like a dead rat. Can you smell? Not the street. See ya. No, you smell good. Thank Is that you. like Chanel or something? Yeah. Yeah, it smells like number 4. So, nag-iwalay na kami. Nagkita ulit kayo ba umuwi? Lunes pa raw sila umuwi. I said you're going back Monday. Oh, yeah. Yeah. So, kayo bukas. Okay, Drive see ya? safe. Good to see you. I'll come catch up with you, okay? Yeah, okay. You want puto? Puto? Yeah, stuffing pork. What? Pork? Oh, yeah, but yeah, pork. Puto. Yeah, dessert. The cake. Yeah. Yeah, pork. Yeah. Pork. I know, No, not chicken. Chicken for Tim. Okay, Thank see you. ya. See ya. See ya. Good to see ya. Yeah, bye. Okay, hiwalay na ulit kayo ni Em. Lolly shop. Baba, close. You're right. Huh? The waffle one? Okay. Sige na nga, wag na lang. Nandun no, masarap tingnan. Okay. What's that, Zach? Is it good? Let me try. Yum. Masarap nga. Come on, Zach. Sarap. Wait, they're waiting, Kuya. Dito na kami sa Waffle King. Kaso, ang daming nakapila. Ayan, oh. Oh. Next time, ha? Promise? Okay, next time na lang kasi malamig. Come on, let's go. Next time kasi ang haba ng pila, oh. Nasa pinakalas kami. Ayun, oh. Next time, see you next time. Nakita ni Jan yung gusto niyang sapatos, oh. Yung Vans.
ice cream, Mom. Try Zachary. Let me try yours, Baba. Oh, careful. Careful. Yum. That's nice, the cookies and cream. Good, Baba? I like it, Mom. Yeah. Huh? What? Did he bite it, Zach? He said, just lick, honey. Kinagat ni Jan. Merong Thai restaurant dito. Tingin-tingin ng bahay si Jan, oh. Yeah. What? 2.1 million. Which one? This one? 2.1. Dad, we have sold that house. Where? Remember when we went? Ayan, sold. Okay. Dito tayo nakapark. Look at him. Han, look at Zachary. John, look at Zachary. May magnanakaw po, oh. Tingnan nyo si John. Tinitingnan niya yung ilalim kasi may nakita siya daw siyang parang nagtulong-tulong. Is that yours? No? No, hindi raw yun sa kanya. We're back at the hotel. We're gonna close the vlog. Please subscribe. Yeah, see you on the next. Hi, guys. Good night. Bye. Thank you. Thank you. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night, guys. Thank you. Girl, I'm looking at a face I don't recognize today myself. Don't know what to say. Tell me who you see, 'cause I